Ano ang pinakamasakit na inaagihan kang grupo mi bilang mga kababaihan sa ngunya na panahon? Ako po, sa pagmati ko, asin sa nahihiling ko, di pa din pantay-pantay ang paghiling asin pagtratara sa mga kababaihan sa bilog na nasyon. Para sa kung pansadiring eksperyensya, dakul na espasyo na maparahay ang kamugtakan ta. Totoo, hindi lang tayo ang bansa sa mundo na may pinagdadaanan na problema sa pandemya. Pero we could have done so much better in handling if naging scientific yung approach and not through authoritarian means. Kami po itong naglakaw ng mga paraong mahalis sa samuyang lugar para ipaglaban ang samuyang karapatan bilang nagsasadiri kag samong daga. Kang kami po naglalakaw alis sa samuyang lugar pasiring sa Manila, sinabat po kami ni Bepilini asin kan sayang esposo alis sa boundary kang Naga pasiring sa sayang syudad. Ako po namumundo bilang kahubinan sa presenteng kamugtakan kang sa tuyang nasyon, lalo na po sa nangyayari ngunyan. A sektor kang may kapansanan, idakulang kabtang sa pag-asegso kang sa nasyon. Alagad, sa presenteng kamugtakan mo niya na panahon, dahil na nahihiling ng liwanag ng kausulan. Ang kawaranging paglaom sa tahaw kang pandemya. Ang tunay na pagmangno sa mga taong may kapansanan. Lalo na sa mga maralitang tagalunsod na sundo sa ngunyan na ipangsadiring daga na maiistaran. Ako po, personalmente, bilang sarong babae, namumundo ako, may dissatisfaction and may disappointment ako. Namumundo po ako dahil aram ko po na ang masapo kayo ni ang mga kahubinan. Mayong linaw na programa ng national government sa mga taong may kapansanan. Nakita po, wala man pinagbago, wala man saan sinasabing pag-angat sa satuyang nasyon, buminabaon ang dignidad ng pagrespeto sa pinakataas na posisyon na sugad sa parang wala lamang, parang bigla na lang parang ganito na ba tayo kababa, ganito na ba tayo kababaw. Aram ta, nasa krisis kitang yan. Pero mayong nagkukusog buot na manindugan, dawa aram na sala ang palakaw. Ang pinakamasakit na inaagihan bilang kang samuyang grupo bilang hobines ay niya ang day pagtao samuya ng importansya kang presenteng administrasyon. Na kung saan dakol ko ta kaming potensyal na pwedeng itao, potensyal na pwedeng mailuwas bilang huben asin may ambag. Ang pandemyang ito ay nagbukas ng maraming pagkakataon bagamat nagsara ng maraming pinagkakakitaan tulad ng mga tao na nasa entertainment industry. Nahihiling ko na nagtatamlay ang partisipasyon ako sa nakang women's sector, kundi pati ang ibang sektor dahil nadidismaya kan mga proseso sa national government. Ang kamugtakan pisikal, dagdag pa ang kamugtakan sa ekonomiya, kawaran ng trabaho, asin mga pagkakakitaan. Nawara ang bottom-up approach and may fear na baka ako masalaan, mapagbintangan o malabel na red flag or makakaliwa. Kung po ko igin pa ako, da po ako ising sa diri pong raga ka mga IPs. Kaya po naisip ko, paano po ang mga pamilya na mo kung mag-abot panahon na sinda naman magpamilya o da sa sadiring tutugrokan o da sa diring istaran. Baga na po lang irak po ka mga sumusumunod na henerasyon po sa po mga IPs. The governance is crippled kasi mayo nin people's participation. Ang sinusunod, yun na nga nito, na kami dahil nakakabuelo, kadua, si Dabapati at ang ekonomiya hundan, medyo abamagmaray. Saka, lalo na ang ekonomiya kan sa Korea na siya. Magsak siya. Saka, medyo na nilibaraw pa kami kan iniwan sa politika. Nagday pagano pa daw. Nagdapat asikaso at mga kamugtakan na. Ang kapakanan ka mga kababaihan in general di tinatawanin atensyon. Gusto ko pong tawanan ng punto, ang trabaho. Kadaklan sa mga kababaihan ngunyan, nagtatrabaho. As in, dahil sa pandemyang ini, medyo di natawan ng
magkakanigo na atensyon. Lalong-lalo po kadakol ng mga kababaihan ni nawara ng trabaho dahil sa pandemic. May humigit kumulang sa 2.2 milyong overseas Filipino workers sa buong mundo. Kabilang dito ang mga kasambahay na katulad ko na nakakaranas ng mga iba't ibang uri ng sexual, physical at mental na pang-aabuso sa kamay ng mga employer at mga predator. Chaos in our government, sabi ko nga, ang pinakamalain kasi there are so many unsolved killings. Kung meron man pong pinaka-distinct din sa ato Presidente ng Administrasyon na di rin mahahalik sa kanila pag natapos man ang kanilang administrasyon, yun po ang mga series of killings na di man natagan sin justice. It's the ABS-CBN shutdown. It is a testament of power playing of this administration. And it wounded 11,000 families or even more. And I will never get tired of reminding the people about that wound.